Hello! Welcome back to my YouTube channel. And today I will analyze my game against Grandmaster John Paul Gomez, which is very instructive, especially in the endgame. So this game was played sa National Championship 2010 and mababa pa lang yung rating ko dito. I was just 2300. Yung kalaban ko Grandmaster na 2500. So pinili ko tong laruan to dahil ito ang usually na nangyayari kapag ang isang lower rated player, in this case ako, kalaban na isang Grandmaster or isang Master. So usually in the opening, equal lang. And then sa middle game, equal pa rin. But sa endgame, slowly but surely, biglang na-outplay at nagko-collapse, di ba? So, palagi natin naririnig, tabla na yun eh. Pero biglang natalo, nag-collapse. So, bakit kaya nangyayari yun? So, in this video, itatry ko i-answer yung question na yun. Bakit ba tayo bumibigay? And hopefully, give some tips rin paano ito ko kontrahin. Okay? So, let's go to the game. So, E4, D6. So, nung kabataan ko, I played the perk defense. D4, Knight F6, Knight C3, G6, F4, Bishop G7, Knight F3, and then castle. So ito, this is the Austrian attack. Dito, may dalawang main line. So I played the castle. Pero yung isang main line is to play C5. So marami na rin akong laro dito, including my game against GM Joey. So may laro na rin kami ni GM John Paul dito sa ganitong variation. So, papakita lang ako ng konting lines. Okay, so, pwedeng D take C5 yung white. Queen A5, Bishop D3, Queen C5, Queen E2, castling, Bishop E3, Queen A5, castling, Bishop G4, H3, Bishop takes F3, Queen takes F3, and then Knight C6. So, ito, isang linya to. Ganito yung laro ko kay GM Joey. And equal lang to for black. Although merong attacking plans yung white dito. So, hindi ito yung linya na pinili ko for this game. Pag C5, pwede rin siyang mag Bishop B5 check. So, ito yung magandang linya sa perk defense kung saan kung gusto ng draw ng white, pwede kagad siyang mag-draw by repetition. So, pwedeng Bishop D7, E5, Knight G4, E6, F takes E6, and then Knight G5. So, kita natin, threatening yung Knight sa G4. So, ang tira is Bishop takes B5, and then Knight takes E6. So, ang daming threat ng white, di ba? Threat yung knight sa G4, threat yung bishop, threat yung queen, tas threat pa tong bishop sa B5. So, isa lang ang tira ng black dito na magsisave sa kanya ng laro. So, pwede nyo i-pause yung video. I'll give you 5 seconds to try to think. So, ang only move ng black dito is to play bishop takes D4. So, pagkakain ng queen, di ba? Meron siyang repetition. Draw by repetition. So, meron na rin ako mga larong ganito. Usually, pag yung lower rated player, gusto lang ng draw, ganito ang pinapasok nila na linya. Kasi, kapag nag-iba ang black, for example, dito, hindi siya kumain sa E6, kinain niya yung B5, pwede siyang check, King D7, Knight B5, and then check. Knight C3, C takes D4, Knight takes D4. Playable din tong linyang to, kaso medyo sa aking palagay, dehado yung black dito kasi yung king nasa gitna, di ba? Tapos yung pawn sa F7 hindi pa sure kung mababawi. So itong linya to, clear advantage to for white. Okay? So iniwasan ko lahat yung komplikasyon na yan sa larong to. Kaya tinira ko is castling. Then, Bishop D3, Knight A6, castling, C5. So, dito,
pwedeng mag-bishop takes a6 ang white, di ba? Para magkaroon ng double pawn yung black. Pero wala masyadong tumitira nito kasi kapag nag c takes d4, queen takes d4, kaya ng bishop. So makita natin, although double pawns, meron namang malalakas na bishop yung black. Not to mention, meron pang open file, di ba? So malakas ang play ng black dito, kaya wala masyadong tumitira nito. Ang main line dito is to play d5. At yan na nga nangyari. And then bishop g4. So ito, main line lang to na sinusundan namin. Bishop c4, knight c7, h3, take, a6. So I'm threatening b4, b5, b4. So he plays a4 and then b6. Okay? So take note, hindi ako pwede mag-rook b8 agad. Kasi pag nag-rook b8 ako, na gusto ko lang ituloy yung plano kong b5, meron siyang a5. At hindi na ako makapag b5 kasi kain, makakaroon ako ng isolated pawn sa a6 na pwede niyang targetin. So, to stop that, tinira ko is b6 muna. Okay? Once again, tutuloy yung plano ko, rook b8 and then b5. Pero, ito, linya pa rin to. So, he plays queen d3, stopping yung idea ko, rook b8, b5, kasi mabibitin yung a6 pawn. Okay? So, I played e6. D takes e6, f takes e6, rook d1, and then d5. So, itong recommendation ng book, per book na binasa ko dati pa. At ang recommendation na nakalagay sa book is for white, okay? Kain, and then knight takes d5, kain, queen takes d5, knight takes d5, rook takes d5, and then rook a d8. So ang linya, sabi sa libro, is to play kain, and then bishop e3, bishop b2, rook b1, and then bishop d4 with equality. So, hindi ko alam kung yung librong yun ay pina-engine niya ba talaga yung linya niya o hindi. Kasi although equal, hindi lang naman yun ang first line dito sa linyan to eh. So marami na rin akong laro dito sa linyan to at kadalasan nagda-divert sila sa linya pagdating sa ganitong posisyon. So in this position, si Grandmaster John Paul Gomez, ang tinira niya is queen to f3. At itong linyan to wala sa libro. So ano na to, kumbaga nangangapa na ako dito sa posisyon na to. So I played queen e7, knight takes d5, knight f takes d5. At ito siguro yung novelty ni JM John Paul. Bishop e3. So, hanging lang yung piece ko, hindi niya muna kinain. Piece ko sa d5, nag-develop lang muna siya ng bishop. So, take note, bawal kong kainin tong bishop kasi pagka queen e3, hindi ko pwedeng kainin kasi yung kabayo ko nakapin sa king. Okay? So, ang tinira ko, pagka bishop e3, nag-rook a, e8. And then, nag-bishop takes d5, knight takes d5, queen takes d5. Dito, the way to equality, according to the engine, is to play queen e6. So, bibigay lang ako ng a few lines. So, pwede siyang mag-bishop f2, tapos, kain, and then rook e2. a5, rook takes f4, okay, attacking the bishop, so pasado siya mag bishop g3, rook d4, bishop d4, king f1, rook takes c2, a takes b6, rook takes b2, rook a6, and then c4. So mapapalit na itong dalawang pawn, and then magiging equal yung laro, makakatabla ako.
So unfortunately, hindi ko nakita yung Queen E6. Ang tinira ko is King H8, di ba? Which is still playable kasi bitin yung bishop, tapos bitin rin yung B2 pawn, at pag umatas yung bishop sa F2, mabibitin rin yung F4 pawn. So ang tinira niya is bishop F2, rook takes F4, rook E1, and then rook E4. So dito, nag-A5 siya. B takes A5, rook takes E4, queen takes E4, queen C5, queen B4, and then rook takes A5. Okay, so continue lang tayo. Punta tayo sa endgame. Queen takes C5, rook takes C5, bishop E2, C3, bishop C1, bishop D4, king G8, king F2, king F7, king F3, rook E7. So dito I want you to pause the video and try to evaluate this position. And then afterwards, I will tell you how does a master evaluate this position. Okay. Okay, so let's continue. Dito we evaluate via simple comparison lang muna. So let's compare yung king ng white sa king natin, di ba? So mas mabilis makakapunta sa center yung king ng white. Okay, let's continue with the bishop. Yung bishop ng white, sobrang lakas. Nakatutok both sides of the board. On the other hand, yung bishop natin, 'di ba? Wala masyadong ginagawa. Not to mention, kapag yung bishop ng white nakatutok na kagad sa queening square ng pass pawn natin. So, just in case mamaya pag nagkaroon ng racing ng pawns, 'di ba? Mas madaling ma-depensahan yung queening square ng pass pawn ko. Okay? So, let's continue with the rook. So, yung rook niya mas active. Bakit? Kasi napakadaling targetin yung passed pawn ko, which will tie down my rook to the defense of the passed pawn. Okay? On the other hand, yung passed pawn niya, ang hirap atakihin kasi depensado ng bishop. So, pag ganitong evaluation, makikita natin na ang lamang dito sa posisyon na to ay yung white. Pero kahit sabi ng engine na 0.05 lang or equal lang itong posisyon na to, mas madali kasi siyang laruin for white. Okay? So, paano ba napapalaki ng isang master yung maliliit na advantages gaya nito? So, sa endgame, hindi kami nag-iisip ng lines. Okay? Iniisip namin mga plano. Okay? So, sa tingin ko si GM John Paul, nakagawa siya ng very, very good plan kung paano niya papalakihin yung advantage niya in this position. So, nag-start yung plano na yon with G4. Okay? So, bishop H6. And then, rook A5. So, ito yung first step ng plano niya, which is to attack this pawn para ma-tie down yung rook ko sa depensa. Diba? Para wala akong counterplay, atake lang niya muna yung pass pawn ko. Okay? So, let's continue. Rook E6, Rook D5. Itong Rook D5 na to, ini-stop niya kasi yung plano ko to exchange the bishops. So, syempre, bawal mo yung exchange kasi may check. Then, kain. So, bawal yun. Okay. So, Bishop F8, H4. So, ito na yung second stage ng plano niya. Which is to push the kingside pawns para ma-lock down yung mga pawns ko sa H7 and G6 para mas madali siyang ma-target later on. Okay? So, let's continue. Rook D6, Rook A5, Bishop E7, and then G5. So, nakita natin ano na yung pawn ko na-fix na yung pawn ko sa G6 and H7. Okay? Bishop D8, Rook A2, still keeping an eye on the A6 pawn para tie down yung rook. Okay, King E6, and then King E4. So, ito na yung third stage ng plano niya, which is to
activate his king position. Gusto niya sana kung maaari, makapunta yun sa d5. So, king d7, king d3, bishop c7, rook f2. Okay, so inactivate niya na rin yung rook niya. Rook e6, rook f3, bishop d6, king c4. So, pilit niya pa rin talagang na-activate yung king para makapunta sa center, and then sa kanya lang ipupush yung pass pawn niya. Okay, so king c6, rook f7. Okay, target na yung pawn ko. Rook e7, and then rook f6. So, nakita natin, yung pyesa niya slowly nag-i-improve. On the other hand, yung mga pyesa ko, same positions pa rin. Kasi, wala masyadong plano eh. Wala siyang pinapatunguhan. Okay? So, rook c7, ito na yung first blunder ko. Kasi dito, pwede na siyang mag-bishop c5. Okay? Bishop c5, rook d7, and then bishop b4. Buti na lang hindi niya ginawa ito. Kasi after king c7, kain, and then king c5, yung position ko magko-collapse na. Kasi pag kunyari, example, rook d7, hindi libre na yung pawn, so one pawn down na. Or bawal ko rin naman kainin. Siyempre, magkakaroon siya ng pass pawn. Yung dalawang pass pawn, mahirap i-stop. Okay. Pero hindi niya nakita yun. So, hindi niya ginawa yan. So, king d3, king d7. So, ito, another mistake. Okay? Kasi, kung pwede na siya mag h5 dito sa posisyon na to. Pagkakain, rook h6, itong pawn na to babaksak. Kasi, bawal naman ako mag king c6. Mapipin yung bishop, di ba? At bawal rin ako mag king c8. Makakain naman yung bishop ko. So, ganito talaga maglaro yung mga masters. Slowly lang. Mabagal. Pero, unti-unti nag-i-improve yung position. Kasi meron nga silang plano. So, yun. Okay. So, king e4. Hindi niya nakita yung h5. So, king e4 lang siya. And then ako nag-a5. And then king d5. So, nakita natin from unti-unti niya nang na-achieve yung plano niya, which is to activate the king. So, bishop g3, h5, g takes h5, rook h6, king c8, rook takes h5, bishop e1. Okay, so, na-improve na yung king position, tied down na yung rook ko sa depensa ng h7, at after nun, ngayon lang niya ipupush yung pass pawn niya. So, c4. So, rook d7 check, king e4. Dito, nag-bishop dito ko. c5. Diba? Nagkakaroon na ng pressure yung pass pawn. Okay? So, king c7. King d3. So, ito na yung last chance ko to draw the game. Dapat ang tiro dito is bishop f4. Okay? Kasi, ako nag-bishop c1, ay pagka king c4, a4, bishop e5 check. So, yun sana yung ini-stop ng bishop f4. Kasi pagka bishop e5, sobrang lakas na nung pass pawn nung white dito. So, after king c8, c6, rook f7, and then g6, dito nag-resign na. Kasi bawal ko naman siyang kainin kung hindi mate. Okay? So, ayun. Endgame techniques ng masters. Diba? Kita nyo, yung plano niya, unti-unti niyang na-achieve. While at the same time, na-stop niya rin lahat ng counterplay ko. Kasi na-tie down nga yung rook ko sa depensa nung past pawn ko eh. So, ayun lang. So, sana meron kayong natutunan today. Gusto ko lang din gawin tong video na to kasi yung pattern ng lalaro ko, na-pattern ko rin sa gameplay ni GM John Paul. Yung endgame techniques na nang uunti-unti sa endgame. Tapos, akala nila makakadraw na sila pero hindi talaga. So, ayun yung mga techniques na natutunan ko sa
sa paglalaro ko sa mga masters. So, sana meron rin kayo natutunan ngayong araw. Okay, so that's it. Bye-bye.